Magandang araw mga kautol. On today's video, isi-share ko sa inyo kung ano or paano mag-wiring ng motor. Itong wiring pala ng motor mga kautol, dito nagsisimula lahat ng kurente ng motor. Sige, simulan natin mga kautol. Magsisimula tayo sa CDI, easy type. Yung CDI na pala ito mga kautol, ito yung mga CDI na match sa stator na may primary coil. Okay mga kautol. Itong nasa itaas mga kautol, ang kulay nito na wire is black yellow. Papunta ito sa ignition coil. Connect natin. Pasensya na mga kautol, pasmado yung kamay ko. Yan. Ito palang wire na to mga kautol, papunta sa ignition coil. Ito ay 12 volt. Ang purpose naman ng ignition coil, papalakasin niya yung 12 volt hanggang 1000 plus na voltahe para sa spark plug. Dito naman ang output pampunta sa spark plug mga kautol. Ito naman mga kautol, grounding lang to. Yung color pala ng grounding mga kautol is green. Sa ibaba naman tayo mga kautol. Ito pala kautol, ang kulay ng wire na ito ay black red. Ito naman yung papunta sa stator, primary ng stator. Connect natin mga kautol. Yan. Tapos mga kautol, yung gitnang pin na nasa CDI, ito ay papunta sa kill switch ng motor, papunta sa ignition switch. Ang kulay naman ng wire na ito mga kautol is black white. Jampe, hindi makakonek mga kautol. Pasensya na kautol. Yan. Ito namang nasa taas mga kautol, ito ay papunta sa pulser ng stator. Ito yung pulser. Ito, ang pulser para mga kautol, ito yung nagti-trigger para signal, para iilaw yung kurente ng motor. Ito yung kautol. Yan. Tapos, itong nasa baba mga kautol, ito yung green na wire sa grounding ng motor. Okay mga kautol, okay na tayo sa CDI. Punta naman tayo sa regulator, charging ng motor. Yung isa nito mga kautol, ito na sa taas. Ang kulay ng wire na ito mga kautol ay red. Ito ay positive. Ito yung output charging para sa battery. Pasensya mga kautol. Yan, charging. Ito pala mga kautol, pasensya na. Ito jumper lang to, hindi ito nakakonect.
Yan. Tapos, ang isa nito mga kautol, nasa baba. Ito yung light coil papunta sa stator. Kadalasan dito tayo magtatap para sa headlight ng motor. Okay. Tapos naman kautol, itong isa, ito yung charging. Galing sa stator. Ito. Ang kulay naman nito mga kautol is white. Ganito pala yung proseso yan mga kautol. Yung white na wire, kukuha yan galing sa stator. Easy yung kurente na yan, easy. Tapos, yung purpose naman ng regulator, pinifilterize niya yung AC na voltahe para maging DC. At ito yung output para mag-charging papunta sa battery. Yan mga kautol. Madali lang yan mga kautol. Madali lang matutunan. Dito naman tayo sa ignition switch ng motor. Yung isa dyan, yan yung positive galing sa battery. Saan kaya punta? Okay, so lalagyan ko na lang ng battery dito mga kautol ha. Ito to. Di kasi makakasya. Di tayo maka-jumper dito. Mahirap na. Negative. Battery. Volt. Pinsya na mga kautol. Hindi kasi makasya. Pag nilagay natin diretso dito, mahirapan tayo. Hindi na maintindihan. Kaya mga kautol. Yung kulay nito mga kautol, yung galing sa battery is red. Positive. Bali, ganito yan mga kautol. Pag sinwitch on mo yung ignition key, yung positive galing sa battery, magdidikit yan. Yung accessories wire. Ito. Yung isa yan, black. Yan yung accessories wire. Black color. Ito yung papunta sa ating mga ilaw, horn, signal light. Balte, ganito yan mga kautol. Yung battery, lagi na yung nakatap sa ignition switch. Pag in-off mo, nagka-cut off yan sila. Hindi sila didikit yung AC. Hindi didikit. Pag in-on mo, magdidikit yung wire na yan. Kaya mag-a-access yung accessory wire. Kaya mga kautol. Tapos yung isang wire naman dito mga kautol, grounding na yan. Papunta yan sa battery. Or sa body ng motor. Yan, ground na yan. Yun yung lahat na tutorial mga kautol.
yung full wiring ng motor. Sana naintindihan nyo yung tutorial ko. Maraming salamat mga kautol. Huwag nyo palang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel natin at mag-request ng bagong tutorial about sa motor. Maraming salamat mga kautol.